What's up sa inyo dyan? Ngayon, dito ako sa park na ito. So, tapusin nyo tong video na to kasi magsisisi kayo pag dito nyo to nakita. Oh, ayun. Ito yung pinuntahan ko na park. Kaya kahapon, ginabi ako. So, ano dito hapon na? So, ayan. Kailangan talaga magsumba para exercise, para healthy ang body. O, diba? Enjoy na enjoy sila si nanay dyan, sila ate dyan. O, yan. Kailangan dipa-dipa. Ganyan. Ito yung park na ito guys, ang paborito ko ring park na ito. So, napakaganda, napakalinis. So, kompleto dyan. May pang bata sa gilid, may pang matanda. So, ito guys, natitinda po si nanay ng pagkain ng isda at saka yung turtle or ano dun sa gilid, yung parang may parang Asian lizard. Ayun ang ama nagpakain ng turtle at saka isda. So, ayun, bibili ka lang ng pagkain at saka ipapakain mo lang din eh. O, 'di ba? Ang social ang pagkain nito mga ibon na ito, isda na ito, turtle na ito kasi ano, tinapay at saka yung pagkain ng isda. Anong tawag niyan? Fillet. O, parang ganon. So, ayun, napakaganda ng exercise na area na ito kasi parang foam yan ang nilalakad nila dyan. O, ako naglalakad na rin dyan. So, ano yan guys, para siyang foam, yung ano yan, yung pula. So, ako malapit lang sa train station. So, ayun, nakita nyo yung station dumadaan. O, di ba, napakagandang park na yan. So, nagkailangan ko maglalakad kasi yung binti ko parang lumalaki na. Ayan, hapon na ito. Ayan, naglalakad ako. Kasi kailangan ko talagang maglakad. Ni voice over ko to kasi napakaingay. Maingay yung train dumadaan, maingay yung ilog na yan. O, ayan. So, andun yung nagsusumba dun sa unahan. Ayan. So, ayan. Dito tayo banda para makikita nyo kung paano sila mag-exercise dito. Napakaganda po ng mga equipment dito. Libre na libre kahit araw-arawin mo dito. So, papayat ka talaga. Sa ngayon kasi hindi ako makapag-araw-araw din kasi sobrang busy. O, dito na tayo. Makikita nyo, napakaganda. O, diba? Napakaganda ng park na yan. Maraming punong kahoy. O, pwede ka mamili dyan kung anong gusto mong mga equipment na gagamitin mo pang exercise. O, napakaganda. So, sa grid lang siya ng ilog. So, fresh na fresh. So, dito, minaano ko ito dito. Nagmamadali ako dito kasi alam nyo hapon na malapit na magkulimlim. So, may time pa ako kumukuha ng video. So, ayan guys, nakikita nyo guys, enjoy na enjoy sila. So, minsan dito ako araw-araw, basta hindi bilang busy, pag walang klase, yun. So, ayun, di ba? Napaka-social. While nag-exercise si ate, cellphone, ganun lang kasimple. So, ayun, pwede kayo, ang daming pagpipilian dito. Di ba? Ito ay pampalaki ng muscle. So, dito tayo area. So, yun, si tatay, kailangan, bumuka ka para lang, lumalaki ang kanyang, secret. Ayan, nakikita nyo, enjoy na enjoy. So, pampalaki kasi ng binti yung ginagawa ni tatay, yung muscle. Basta, bahala na. Yun na yun, basta makapag-exercise. So, dito, yung iba doon sa unahan nag-exercise kasi medyo maluwag doon. So, yung iba dito banda. So, ayan, may dumadaan siya, naka-short, 60 na kuya. So, napakaganda. Ayan yung harap, yung gilid niyan. So, dito guys, may makikita tayong monitor lizard. So, yun yung monitor lizard na yan. Hindi yan mga pag nilapitan mo yun, maalis yun. So, dito tayo sa kabilang area na equipment. So, iba-iba ditong, dito guys, mga equipment ng pang-exercise. Nasa iyo kung saan ang gusto mong location. Ayun si ate, kailangan talagang ganyan. Ito ay pang paano ng likod, pang patanggal ng hilod. Itong upuan na ito, bakating-bakante, pwede kayo mag-date dito. See, di ba? Ang linis niya, ang ganda ng upuan na yan. So, napakalinaw. So, ito guys, may ilaw na siya kasi medyo kumakulimlim na. Ayun. Yun, ang ganda. Ito yung Bong Park na malapit sa mall. So, minsan lagi ako din eh. So, yung upo na yan, bakanting-bakanti sa ilalim punong na yan. Napakalinis yan po. Kaso, mag-iingat kayo din kasi minsan may ahas din guys. So, yan.
Napakaganda. Ayun, nakita ko si nanay, nagpapakain ng isda kahit gabi na. Kailangan nanay pakain ng isda. So, ganito sila dito, guys. Nagpapakain sila ng isda. Ayan. Ayun si nanay. O, tingnan mo si nanay. Pinapakain niyang isda. Hindi ako makakuha kasi kaysa dumikit ako sa kanya, magtataka siya. So, ayan, napakaganda. Ayun, hindi ako na umiikot dyan kasi medyo ano na, anaalanganin ako. Umupo ako din kailangan ko mag-relax. So, tiningnan ko yung likod dyan kasi baka may ahas yung inuupuan ko. So, ayun, napakaganda, diba? Ang linis. Bawal magkalat kahit candy, balat lang ng candy. Sa dito, kitang-kita nyo naman, sila ate exercise ng exercise. Ako, nakaupo ako din Ayun, kitang-kita nyo. Mahilig ako mag-solo maglakad kasi walang hassle, control mo yung oras mo. Ayun, napalingon ako baka kasi may biglang susulpot diyang ahas. Kasi dito guys, merong ahas dito. Kaya, yun, lingon ng lingon ako dyan. Baka meron dyan na kumulupot at sabi hello. Ayan. Ang linis dito, ang linaw dito guys, walang problema dito guys. Kahit gabihin kayo dito. Kasi yung mag-exercise dito kahit gabing-gabi, pwede dito. Ayan. O, kitang-kita nyo guys. Ara na. Daming tao na. Yung iba, iwan ko bakit nagdadala ng trolley yan. So, ayan. Kahit gabi na, marami pa rin dito naglalakad. Oh, ang ganda. Bakanting upuan. Magdala na kayo ng mga jowa nyo or pwede kayo magde-date din Ayan. Yan, di ba? So, yung nilalakad ko dyan, yung nilalakad nila, ayan, malambot po yan. So, ayan, pwede kayo dito sa bahay kubo na yan. Pwede ka magtambay dyan, kumain, pwede ka maghiga-higa dyan, nasa'yo yan kung anong gagawin mo. Ayun, hindi pa sila sinanay natatapos sa pag-exercise. So, kaya ni voice over ko to guys, kasi may music doon, nagsusumba sila nanay. So, kikita nyo yan, train station po yan, yan, yung nasa taas na yan. So, pag umuwi ako, doon lang din ako sasakay or mag-van. So, itong mag-asawang matanda guys, nagpapakain sila ng turtle at saka isda. Ayun. Sinusubuan niya ng tinapay. Yung turtle na yan. Kasi sobrang laki yan. O, kitang-kita mo. Sinusubuan po niya na ng tinapay yan. Kasi alam mo naman, turtle ang sobrang bagal. Pero, ayun. Lumalaki kakakain ng tinapay. So, ayun, di pa sila tapos. Kahit gabi na, ganito sila dito. So, gabi na. Ayan, pangbata po yan. O, ayun. May nakikita akong magjowa. Nagmi-making sila. Making silang dalawa. Sabi ko, hoy, gabi na, oy, umuwi na kayo. O, yan, nagmi-making silang dalawa. So, ayun, sabi ko, akala ko bato yung pinatungan niya. Hindi pala, nag-making pala sila dyan. Alam mo yung making, labing-labing silang dalawa. O, see? Ala, nano talaga ako dyan sila kanilang dalawa. O, dito guys, pagkatapos ng exercise, pwede kayo dito maghugas ng kamay. Meron pong sabon dyan, baka naubos na. So, ayan. Ayan, tubig na yan. Libre yan. Libre. Ayan yung train station. Ito yung sa labas po ito. Ay, nakikita nyo guys, ang labas na yan. Ayan po. Napakaganda talaga. O, diba? So, ara na guys. Pagpasok ko pa lang guys, ito yung nakikita ko talaga. Ayan, nahuhuli niya si Turtle. Baby pa yan. Hala, nakita nyo guys. Nahuli ni monitor lizard guys. Yang monitor lizard din, pag nilapitan niya, umaalis yan. Hindi yan sumusugod ng tao. Umaalis yan siya guys. Yan. Kaso nga lang nakakaawa yung baby na turtle kasi nahuhuli niya. So ayun guys, siya, tinataboy siya ng katutubo kaya pumupunta siya sa sa ilog. So tinataboy siya dito ng yung tie. Kasi nakikita niya turtles, hindi kasi ako lumapit. So, ayun guys. Ito na siya, lumalangoy kasi, ayan. Yan yung niya guys, nakakawit. Pero buhay pa yan. Walang kalaban-laban, ang laki noon. So, buhay pa guys, ayan, Buhay na buhay, gumagalaw pa kasi yan. So, yung turtle na yun guys, ayan. Sobrang liit. So, hindi naman niya malunok yan kasi matigas yan. Ayun, yun yung sa harap na yan. Yung doon ako kung saan ako kumukuha ng video ng turtle na yan. Diba? So, ito yon. Maraming mga tulay dito. Parang 3 ata ang tulay dito. 4 o 5. So, ito yung kanina na nakikita nyo. Ayan, medyo maaga-aga pa. So, ayan, diba? Ang gaganda. Super ganda. Super linis. Super na super.
O, di ba guys? O, dito guys, maraming isda dito yung magjowa, nagsasabog dyan. Mamaya may lalabas yung isda dyan. So, ayun, nakikita nyo. So, kumikinang ang aking noo. Ayan guys. Napakaganda. Asin ang ganda. So, may maglalakad-lakad ako dyan guys. Ayan, nakikita nyo yon. Yung nakikita nyo yung monitor lizard na yun guys, para siyang nahihilo. Ayun, yung na time na yun, umalis na siya. Bago siya umalis nga pala, parang nahilo siya, para iwan ko na lason ba siya di turtle yung kinakagat niya. Ito yung kanina, nakikita nyo yung medyo madilim na. So, dito yung sa kabila. Ang ganda, di ba? So, mas maganda dito kabanda kasi di masyado matao. Maganda din dito, oh, kaharap lang ilog. So, di ba? Oh. Ang gaganda, super linis. Kaso lang, bago kayo mag-exercise dito, tingin-tingin muna kayo dun sa punong kahoy. Baka may nagkulupot dong ahas or kumakalawit. Ano tawag niyan? Basta nandun na. Mag-iingat kayo dito kasi minsan ang ahas dyan, nandyan lang sa gilid. Hindi yan sila basta-basta pumapatay ng mga hayop. Hindi, natutuwain sila para sa kanila, lucky day nila yan. So, ayun, napakalinaw, di ba? O, medyo may araw pa ito konti. Ayan. Napakalinaw. Super linis. Ayan, marami pang nagja-jogging, guys. Super linis niyan. O, kitang-kita nyo kabuuan. Napakaganda, as in. Oh, ang linaw. O, di ba? So, may isang Asian lizard ako, monitor lizard ako nakikita. Ang sarap ng tulog niya, nasa sa kahoy. Dumidikit lang siya dyan. O, diba? Kitang-kita, no? Yan yung sa gilid na yan ay malaking mall po yan. So, kung after mo mag-exercise, pwede diretso ka sa mall or may mag-grocery ka. So, ang sarap ng higa ni, monitor lizard.